staff ni Apo Mayor dito in Narvacan. Kasabit ka rin namin nga opisyales iti ili nga Narvacan kaya kasabit ti barangay officials iti Kinarayan. Good evening po sa inyo lahat. Manipod po iti album ti Bukro sa Bukangkang. Kapalungan iti Kid daw. Ara kada kay amin. Para kayo ka manong barungan naka-white? Naka-white ka ba? Ay, naka-stripe! Naka-reading glass. Para kayo ka manong. Ako naging imon, ah? Okay, maestro. Ganang dadaransan at siyang matutupad bakit daw mo umanay ka din ang parasul ko at siyang lapinat ka. Nang tadarasa